Merienda po. Merienda. Tawagin mo sila. Merienda po. Seryoso sila. Seryoso ba sila? Yung nakatali dyan. Kain daw muna. Tatali mo. Tali. Hindi na pagka nagugudji. Diyan mo lang. Ayan si Talin. Grabe lakas nung ulan. Walang memory yan. Hello guys, it's me, Crystal Moon. Ayan. Tignan nyo guys. Mga basang sisiw. Mga basang sisiw sila. Mulan. Malakas ang bulan. Sila Kuya Puloy, sila Kuya Melay, si Kuya Vince, Kuya Harotman, tapos si Kuya Jason. Hello! Vlogger yan. Sobrang lakas ng ulan. Binabagyo na. Lakas ng ulan. Ano yan na? Doon na kami Talin. Thank you. Thank you. Ayun ano? Touchy case. Kuya Puloy. Nadalhin? Let's go. Pag umulan pa, di na makakabalik. Ayan. Ano, nakauwi na kami. Dito na kami sa barracks. Yan, barracks binaha. Oh. Wow, sakto. Adidais. Baha po ngayon sa barracks. Yan po rin yung resulta. Resulta ng ulan. Grabe lakas. Biglang pumatak yung ulan na napakalakas. Ano Bibi? Malakas yung ulan Bibi? Oh, sarap ng tutong. Yung kebabi matindi. Ha? Yung kebabi punong prosino. Oh. Grabe baha. Ay kalahating yung oras din yung ulan. Grabe yung baha. Grabe oh. Kainan na pod. Kainan na pod. Yan, tapos ang kumain. Maraming salamat sa sa nagluto, Ate Bidang. Siyempre sa pakain, amo. Ulan na naman. Ay, Tilo. Lo. Tinanggal yung postiso. Ang Ismail naman dyan. Ayun sa Tilo. Liguan mga pato. Gusto mo naman. Ipabis. Bakal. Labas. Bakal. Ginagamit pa naman.
Nandiyan. Yan. Diba? Sige. Diba? Aray, Wala ka pa yan. Ginagamit pa nila. Mamaya na, pagkatapos nila. Diba? 70 yung sukat yan. 75. Wala na, tapos na. Sa pag-istira ito na. Sabi na lang? Paraso na naman to. Ha? Wala nang lo. Kompleto na. At yan si Crystalline. Magpapa-snack na naman. Ano luto mo? Panhit bihon. Wow. Ito nagluto? Kami ni Mama. Sarap yan. Sige, may kilo. Pasok na yung lahat. Lol, pasok ka na na, Lol. Yan sila sa taas. Baba na kayo, tol. Baba na kayo. Sige ka! Pasok ka na kasi. Amo! Walang gani! Okay, ito. Sige, pasok, G, lahat. Nakatayo na kasi yung ito. Dito na. Sige. Ikaw lang. Ano kasi sabihin? Sino, meron dyan na... Sino yung mga ano rin kan? Mamaya akyat tayo. Tali. Steel hook. Banana Q. Ang banana Q. Sila, yung magabog sa'yo sinta, sabi ko naman sa'yo. Ikaw yung gwapo. Wahay. Merienda po. Tawagin mo sila. Kakain ko lang yung plato. Wait lang. Tawagin mo na sila. Merienda po. Ito pa. Kulang na. Sige. Nag-aalok na si Kalin. Merinda raw. Pumunta ka doon? Pasok mo na yan. Sige sir. Merinda sir. Merinda. Ha? Medyo po gumanda yung panahon ngayon. Kanina, tanghali. Grabe yung ulan. Tapos ngayon mga pagkakain namin biglang gumanda yung panahon. Paiba-iba yung panahon ngayon. Minsan ulan. Tapos init. Mamaya na naman ito ulan. Gusto mo na. Ayan na. Merienda po. Merienda. Tawagin mo sila. Merienda po. Seryoso ba sila? Yung nakatali dyan. Kain daw muna. Tatali muna tayo. Joseph, Paulita. Ito sa ano? Ayan, bumaba na ako. Bali, di na ako nag-video dun sa sa taas. Pwede na tanggalin pa. Para hindi para-pares yung natin yung vlog. Nakatali dito sa ano yan siya nakatali. Nag-aaway na po sila sa taas. Ano to? Ba't bumaba ka na? Ba't bumaba ka na? Sikoy! Ay, upos man niya. Uy, sakto. So! Uy! Kuya.
Duya. Baduya man yung mga kapang, baduya niya, bihon. Oh. Lima tayo, mga kanan. Primer tayo. Oh, ayan, wala man palipad. Baga sa GoPro, baga. Ayos yan, kita din. Kami ni Tren, panggap lang yan eh. Oh. Ano yan pa sa? Panggap lang. Ligpit mo na yan. Ayaw. Tanggap sila. Ligpit. Ligpit mo na. Nagpaano pa, nagpasuyo. Sana tol. Dami tol sahog tol. Dami sahog. Daming sahog ko. Yay! May karne pa. Oh, karne. Oh. Oh. Sabi mo, Vince, kumo lang yung pinaplagpas. Ano na? Kumo lang yung pinaplagpas niya. Yung kain, hindi. Ano yan si parang Vince eh? Yung may Yarap. marunong isipin sa taekwondo. Oh. Marunong yan maglikay ba? Pare, tilo. Oh. Lihay yan, lihay. Pag kumo, likay yan, pero pagkain, sab yan. Blockbuster na. Judo lagi. Kumpo! Snack na. Uy, pangga. Oy. Ay, baba na kayo, huwag yung panggap dyan. Baba na. Dilo na yung tali. Tinis mo yung gamit niya. Ayan. Simulan mo na talin. Ladies first. Yo, gon! Ladies first. Naghinaw pa, karang madumi na kayo. Premier Garo. Apat na base. Basta ikaw. Basta ikaw. Yo, gon! Tapos na nga yata. Tara na. Dong, Buwa ko. ha? Sabi ko, kumo lang yung pinaplagpas yung kain, hindi. Para dito piyak. Birthday. Dandaan na nga, dandaan lang. Happy birthday po. Ito muna natin. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Dilo. Tapos siya natatapos. May magbibigay daw budget. Sa barracks, gawa na control. Para di na bumaha. Ang lupit ng stilok ng tilo. Yan pa yung inuwi mo doon do. Ang hirang buhay. Ay, Susi! Pambirang. Yan lang yung inuwi mo doon. Maganda nung Dandaan lang, para yan. Malakas na Ako, kain po. Panhangin ng Alukin mo sila. Tali. Alukin mo sila. Sino? May nakaupo dyan. Ano? Sponsor. Record po baba. Kain po. Kain po. Katalin ito na luto. Dilaw na yung nagturo ng puta nyo. Nakasali ka lang naman yata. Kaling pusa. Doon siya Go, nagkuha ano yung... yung tali no? Tali, si tali, halukin mo. Naisip ko ako. Kanina kung pati natin tali, ayaw na nang kumuha. Nantay ka daw, pagbabalik mo. Yung ka, banda. Iwan mo. Iwan mo. Sasabihan mo, gusto mo sabaw? Sigaw ka ang tinga niya. Gusto mo sabaw? Oh, kinilig na yung electric fan. Kinilig ang electric fan. Lumat. Natanggal na yung Isang ganyang pakpak ko no. tanungin mo na, lo, kung gusto sabaw daw. Bubuan. Lupit mo. Sabaw? Isa ka talagang inyo. Ito kapilo. Pansit. Alaman sabaw.
Isa ka talagang ginyo. Bakit gusto mo ulan? Tagong tulis nilo. Ginyo, kumalipat niya po. Dapat tayo silok na tilok. Parang saka ng manok. Lupit na istilok. Parang tayo ng manok. Lupit na istilok niya. At least po istilok, stainless. At tanda na kasi yan. Sa luno pa daw yung tugsok. Itugsok ko rin niya daw yung pinagtugsok. Dapat ko tayo natin gripo. Kabanyo mga ibas toyo. Nagaganyan. Ang banyo. Wala na ba kayong talim lo? Napudpud na ako. Pero ako ano? Sabaw. Ayun, magharap ng sabang. Ano, maganda yung drive bro? Maganda yung drive bro? Balit kayo. No, balit kayo na. Kiramin daw niya paklamuan. Alam mo ng grabe. Niligaw mo nga kami. Okay lang yan, Kuya Beans, lapit lang, 2 hours. 3 hours. 4 hours na, nandun pa kami sa pier. Baka nalisin siya? Wala mga mapigil dito. Hindi mo kung script. Dahil, check mo kung hindi siya. Bibigyan siya sa'yo yun eh. Check ko na kung hindi siya. Pinaglaro mo na. Napigilan kita, ang galing mo yung kubo. Para mag-inabutan ka ng dilim. Parking mo na, pasok sa kubo. Camping mo yun, solo camping. Nagpulagyan mo naman ano. Ang gulong. Tapos bawa na rin na water pump sa ano. Water pump sa kubo. Pidalan. Ba, camping ka lang. Hila ng motor. Yung kubo. Pagpatay mo may tubig yung palayan. Pasit mo water pump. Dalangin mo may sabaw. Sabaw. Tubuan mo nga ako, tapos sabi mo, gusto mo sabaw. Hihing na lang. Pero, Nawala yung teacher. Dito ka niya pa sa kamera. Kaya daw. Kailan natin magkapat ka tatay ko sa Grabe na. Kain. Ilagay na yung masasarap. Ilagay na sa mesa yung masasarap. Wait lang. Banana cute. Tumunog na naman simbahan. Pera na naman yan. Magandang negosyo nga yan. Iya lupa. Banana cute. Banana cute. Banana cute. Ilim na yata tawa yung mananakyo niya. Banana cute. Lapit na yun. Masarap. Ligpitan na po. Nililigpit na po ni Talin Bakabusin at G. mayroon pang sabaw. Lupit epekto nung bihon na luto niyan, Talin. Hey! Ayan na. May karot. Ha? Later? Laki pala ng pili dito, no? Pili.
Ayun. Dilaw pa. Pili yan, no? Pili yan, no? Dilaw ka na ba? Yan. Hindi naman na bumata ko. Yan, oh. Ang laki. Ayun, oh. Malaki yan. Ayoko yan. Ito. Papaya. Ah, papaya. Una ko sa'yo, te. Sayot eh. Sayote. Sayoya. Sayoya. Hindi po ate. Di, walang hagdan to. Ito nga yung pinakakakaibang pabahay. Ito slide. Oh. Wala tong hagdan. Elevator. Elevator gagamitin dito. Excavator. Oh. Elevator. Bubutaw mo. Baging. Ah. Ano, Maray, ano, pinakang magandang ano niyan? Iniisip ko, Juan, yung pagpasok mo dito sa pinto, pagliko mo, labas ka na pa ulit. Sabay, paglabas mo, pasok ka na naman ulit. Bahala ka na sa buhay mo kung saan ka pupunta. Dadagdagan pa daw yan ng 2 pinto. Dadagdagan pa ng 2 pinto. Dalawang pinto. Sa ano, gilid. Hindi, may paba ako sa buhok. Ayun, yun na lang. Diyan na akyat. Rapunzel. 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 Buhok kilugay. Si Tiloy sasakay. Baka man na dito ano. Ula pa. Hello, ano sa telo? Alvin the Chickmunks. Dali po pare. At po nga. Ma'am. Di maganda tugod. Pinali mo. Hindi na maganda tugod. Ay, maaari mo sa baba. Ay, man. Ano sa baba? Karne? Ah. Yan. Ito, magano man, oy.